Marisa ka na naman. Pero niya, asinan ko, asinan. Kapila na. Kapila na ito na ito. Katulong ko rin kita tamits. Kiring-kiring ako. Ano?
Pastong Manggaw! Nakatong. Ulit tato! Kaya naman! Ayaw, pangatubot. Uy, masaya na pwede ni. Pwesto daw! Ang ganda kita, ang ganda bilang ako lang yung yan, yan ka na yan, yan ka na yung mangusakan na rin, kung lang ako ng kusaryo. Ay, nakutuloy mo lang sa'yo. Alam pa ka na sa lukin, pero makita. Ay, kasi pa, magpapos tayo mangumpisa ko ng sundali yung Isa, uy, pakulo ka pa sa sa'yo. Magpapos ka sila gusto ko lang. Magpatawad ko mo si Kayatan mo.
sama. Ay, ang sama. Ang bitaw. Yan, tuloy ka. Yan, yun po po ako. Nalalaki mo ng pasap. Nalalala. Yan sa kupasin mo. Yan sa kupasin mo. Ayan. Kakawin. Tama mo yung uli. Kasi pagbalog kami na. Ang bumay. Ha? Laptop nila. Ang bayan na. Pag siya may nagkapuli. Kapal ba? Ay, tama ko. Tengo en kapangan, di kapag kapangan, sa iluin ka